Ayan. So, buksan natin to. Meron akong bagong product na nabili. Well, of course, it's essential oil related, but ayan. Paano ba explain? Ano to? Tingnan natin. Nabili ko siya sa Shopee. Kay Sweet Ham Shop yung name ng seller. It's, paano ko ba tatawagin? Ano siya? It's like it's a comb. Para siyang brush where you can put essential oils in it. Lalo na kung you're experiencing postpartum hair fall or talagang may hair loss ka na talaga. Or if you want yung na mag-grow pa yung hair mo na parang mas magkaroon ng volume. Kasi what we usually use for as hair support is lavender, cedarwood, and rosemary, right? Bali, itong tatlong oils na to. Actually, geranium and clary sage din are magandang hair support din siya. Kaso, wala pa akong clary sage. And si geranium, medyo natatapangan ako sa scent niya. So, itong trio muna na to, yung gagamitin ko. So, ito na siya. Yun, that's what it's called. The liquid comb. So, ito. Kaya ako binili to kasi gusto ko talagang nahihirapan akong i-apply yung oils natin. Let's say nasa serum, nasa dropper lang siya. Parang feeling ko hindi siya ma-spread ng maigi sa anit, sa scalp. So, bumili ako nito. And since halos lahat kami gusto naman namin na gumanda yung aming hair at dumami, magka-volume, lalo na si mommy dahil sa stress niya. Ayan. It's a hair comb. Although it's not an official Young Living product, pero surprisingly si seller, nilalagay niya lang may branding lang na Young Living. Ayan. Hindi ko alam kung masama or bawal yon, if it's against the policies and procedures, pero yan, si seller nilagyan niya ng Young Living brand. So, ayun, pinakailaman ko na. Ito siya. Ang liit lang pala. I was expecting siguro mga ganito. Mga kasing laki naman pala nun. Kung suklay mo buong palm ganyan. Sakto lang yata. So, ito siya. Lalagyan natin ng oils. Dito natin ilalagay yung oils. And then, tingnan natin. Paano ba ito buksan? Hala, baka masira. Yon. Ay, ang liit nga lang niya. Okay. Medyo nag-expect ako. Hindi ko alam kung paano gets. Okay. So, kung nakikita niyo yung mga silver na pins or ano bang tawag dito. Yan. Dito lumalabas yung mga oils. Ito. Bale yung mga nandito pag ginaganyan mo. Roller siya. So, ayan. Sakto lang. At least, ayan o. Yung scalp mo, nasa-spread ng ma-evenly yung oils. So, now, let's try to put oils in it na. The liquid comb. 30 ml capacity. Okay? Ito, pwede nyo i-fill up as much as 30 ml. But for me, I'm gonna try to put a bit muna. Just to see how it works. Kasi baka mamaya may damage pala or anything. Tapos, tinodo ko na yung oils. So, for now, I'm gonna put siguro mga... Okay, tumodo na. Sige, fine. 10 drops of rosemary. Nakita nyo ba kung ilang drops? Hindi ko na namalayan. Basta, naglagay na lang ako. Siguro, sige, mga ganon. Okay. Lagyan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, naging 11. And then,
Cedarwood. 2. Ang bagal. Ito. 3. So, you can turn your essential oil bottle. Kasi makikita nyo doon sa... Hindi na ako nagbilang. Daldal na lang ng daldal. Oh, pwede na yun. Bahala na. Basta may butas dyan. Hindi ito yung butas, ha. Ako akala natin yan ng butas. Air vent po yan. May butas dito sa ito. Hindi masyadong visible, pero makikita nyo may isang butas. Doon, pumapatak yung oils. Doon lumalabas. So magandang i-turn nyo yung bottle para matansya nyo kung gaano kabilis yung pagpatak. Then, I will add V6. Nalak pa. Kaloka. I will add V6. Siguro mga... Ayan. Medyo mapuno lang ng konti. Hindi ko pinuno. Hindi ko sinagad. Pero, ang dami niya pang space. So, ayun. Bilangin nyo na lang kung ilang best ko pinindot. Or, actually, it's really up to you. Kung how diluted nyo gusto. Eh, since ako, gusto kong medyo pure siya. Feeling ko kasi pag mas pure, mas effective. Pero, well, diluted man o hindi, gagana pa rin yan. Hala, ubos na. Char. Okay, let's try. Hala, tinodo ko. Baka mamaya nilagay ko dito lahat tapos hindi pala lumalabas yung... Okay. Ayan, subukan. Ay! Naamoy ko na siya! Ang galing! Ayan. Try natin. Okay. Dito sa, lalagay ko sa palm. Hindi ko alam kung makikita. Ayan. Kung makikita nyo na, ayan o, may parang residue ng oil. Meron. May lumalabas. Ang galing. So, hindi lang, dati nga akala ko electric to na namamassage yung ulo. But it's not. It's like a comb lang talaga na may lumalabas na essential oil. And it also works as, parang namamassage na rin yung ulo. Siguro you can add other oils. Hindi man for hair growth, but you can use other oils din siguro kung kunyari pa-relax, kung ano man yung mga favorite oils nyo. So, kay Sweet Ham Shop, lalagay ko na lang sa caption kung sang shop ko nabili. Ayan. It's a nice product. Nakakatuwa. Ayun, yun lang. Ayan o, fun. Thank you!